What's up mga ka-first time? Bagong araw, bagong good vibes na naman mga ka-first time. Kaya kung bago ka sa channel ko, don't forget to like and subscribe. Again, this is me, Boy First Time TV. Welcome to my channel. Ayun, for today's vlog, magmumotor wash tayo ni Bitoy at ituturo ko sa inyo kung paano maglinis ng motorcycle step by step. Parala ko lang mga ka-first time, huwag masyado gamitin yung matatapon na sabon kasi masisira at mag-crack yung paint. Para iwas kalawang sa loob. A few inches later. Hugasan muna natin para matanggal yung mga dumi sa ating motor. Paalala, huwag masyadong itutok yung pressure ng tubig sa ilalim ng motor kasi baka masisira yung mga importanteng wire. Punasan ng mabuti. Kuskus ng mabuti para mawala yung mga virus. Hugasan ng mabuti para matanggal naman yung mga sabon at dumi.
Ayun, thank you for watching my vlog mga ka-first time. Again, don't forget to like, share, comment, and subscribe my channel. God bless and ride safe. Bye-bye.